Hernandez, pare ko namang hindi kabisado yung kusino itong mga ito. Ah, makakakilala ko yung kong. Kilala mo? Ay, kilala okay. Ko po yan. Oh. Nilista ko na po mga pangalan ng mga yan. Hindi siya po pwede din sa court neutrality of an impartial judge. Hindi, mukhang may nauna na pong pahayag sila. Kung kasi yun lang action mo eh. Mm-hmm. Yun lang pagngiti mo, tinitingnan ka eh. Uh-huh. Eh, dito nagpahayag ka na eh. Kalaya muli ka itong dating pangulo. Pero yun daw naman, Kong, ay sa proper court. Eh, yun naman daw kasi ay in aid of legislation, mga mambabata sila. Siguro, hindi naman na sila naka-robe. Di ba? Ang kanilang pananamit eh. Eh, baka nga pwedeng nalang gawin yun, Kong. So, hindi ka pala korte? Hindi naman. Po sila korte. Oo, ba't nag-aasta ka ng korte? Mm-hmm. Bakit ginagawa mo yung bagay na korte lamang ang pwedeng gumawa? Oo nga naman, ano? Di ba? Hmm. Oh, meron akong babasahin sa inyo eh. Huh? Sabi niya, oh. Dito sa Bengson versus Senate. Bengson versus Senate. Oh, itala mo ito, ha? Opo, so, kapag yung mga young guns ng ano, baka pinagigingan tayo. Ay, tsak po, nakikinig ganyan yan. Oh, ito, para... Bengson versus Senate. Para makapag-aral naman sila. GR number 89914. O, sinasabi na natin para mapadali. Opo. November 20, 1991. Ah, bago-bago pa, opo. Mm. 1991 lang, decision na yan. Mm. Sabi niya rito sa isang party, it appears therefore, sabi niya, that the contemplated inquiry by respondent committee is not really in aid of legislation. Okay. Because it is not related to a purpose within the jurisdiction of Congress. Nakita mo ha, ang sinasabi rito ay hindi pala talagang in aid of legislation sapagkat ang hindi kanya kaugnay. Opo. Sa purpose within the jurisdiction of Congress. Bakit? Oho. Since the aim of the investigation is to find out whether or not the relatives of the president or Mr. Ricardo Lopa had violated Section 5 RA number 3019. Ito yung anti-graft. Ah, yung talagang layunin ng naging sa pag-inig tweet, kong. Oho. Ang layunin ay para imbestigan lang, para malaman kung yung mga relatives ng presidente ay nakapag-violate nung batas na kung tawagin ni Republic Act 3019. Uh-huh. Ano ang dapat kapag ganun na nangyari? Uh-huh. A matter, sabi niya, that appears more within the province of the courts rather than the legislature. Uh-huh. Pag ganun, sabi niya, ito'y para doon sa korte. Hindi para sa legislature. Hindi dapat para sa... Eh, ganito yung nangyayari. Sa Congress, ano? Kung ang palagay ng Quadcom at lahat ng kabahagi nito, ang pinag-uusapan ay napakaraming paglabag, lalong-lalo na yung mga batas, mga criminal laws, halimbawa. Eh, bakit? Ba't sila yung nagsusuri? Bakit sila yung nag-undertake ng inquiry na ito ay dapat korte na? Ang gumagawa. Mm-hmm. Ito yung sinasabi nito ba? Kinote pa nila yung isang jurisprudence. Opo. Na sa pangyayari ay magkapareho. Uh-huh. Ito ay Janty Watkins versus United States, ano? Lumang ano na to, lumang jurisprudence, ngunit nagagamit ng ating Korte Suprema. Aha. Uh-huh. Sabi niya, opo. But broad as it is, the power of inquiry, talagang broad eh, it is not unlimited. Kahit na broad yan, pero hindi merong limitasyon yan. Hindi absoluto yung kapangyarihan niya pala. There is no general authority to expose the private affairs of individuals without justification in terms of the functions of Congress. Di ba? Oo. Nor is the Congress a law enforcement or trial agency. Eh, sinasabi eh. Hindi ka enforcement, hindi ka trial agency. So, bakit mo ginagawa ito? Pero paano natin idodraw yung line, Kong? Yung pagiging... Idodraw mo ang line kapag ka ang mga bagay na ito ay korte na ang dapat na gumawa, sabi nito. Eh. Hindi na legislative purpose. Eh. Sapagkat ang binabanggit nga, in aid of legislation. Uh-huh, tama. Kagaya na sabi niya, as held in Arnold versus Nazareno, ito, landmark na ito, 1955 yata ito.
The inquiry to be within the jurisdiction of the legislative body making it must be material or necessary to the exercise of a power in it vested by the Constitution, such as to legislate. Legislate lang eh. Uh-huh. O eh bakit? Bakit ganito yung nangyayari? Kung ang alam mo ay kailangan mong isigin ang isang tao, kung yun ang palagay mo, kailangan mong isigin ang tao sapagkat napakarami palang batas ang na-violate, ang nalabag. Mm-hmm. Kasi pinag-uusapan nila is war on drugs. Eh. Tama po. Oo, oo. Kung sa palagay mo ay napakarami mong ebidensya, mm-hmm. eh bakit ang legislature ang gumagawa nito? Nako. Oh, sabi niya, kasama ito doon sa sagot ni Pangulong Duterte sa pamamagitan ng kanyang abogado. Kanyang abogado po. Mm-hmm. Oh. Duterte noted, sabi niya. Opo. Ayun din sabi niya. The proper recourse, sabi niya, is to file the proper criminal actions against Duterte before the DOJ. Bakit niya sinabi yun? Eh kasi yung Department of Justice, nasa ilalim niya yung National Prosecution Service. Mm-hmm. Kung inaakala mo na nakalabag yung dating Pangulo ng maraming mga batas do sa kanyang kampanya laban sa droga, ang sinasabi nga nila eh, ang proper recourse, mag-file na kayo ng proper criminal cases against Duterte before the DOJ. Mm-hmm. Bakit hindi nga yun ang gawin? Uh-huh. Bakit iniimbestiga ng Kongreso? Kaya nga. Kaya pala kung ang DOJ. Paipal ang Kongreso. Ito, recently lang to, Jen. Oh, mga tuwad po. Umaga, nagbuo na sila ng task force on EGK. Oh, yun ang tama oh, eh. Yun, opo. Oh, oh. So, anong mangyayari kung dapat iba yung hearing sa Kamara? Eh, dapat nga wala yan eh. Oo. Oh. Dapat nga wala. Itong binabanggit nating mga jurisprudence na ito, ang sinasabi, kapag ka ang lahat ng ginagawa mo ay mas matibay pa na dapat ang korte ang gumawa at hindi legislature, eh dapat iniwanan mo ng matagal yan eh. Mm-hmm. Eh paano yan kung mukhang may nabasa ako mga statement na noong nakaraan sa House leadership na tamahan niya ang direksyon ng Quadcom at mukhang maraming natutuklasan. Kaya sino man ang gustong pumigil dito, eh, hindi dapat niya pigilan ito, hindi ito niya dapat magtagumpay. Dapat magpatuloy ang pagdinig ng Quadcom. Yung pagdinig kaya ay nasusunod yung mga parameters at yung mga sukatan na nakalatag sa mga jurisprudence. Well, sa statement na yun ko, ako personally, sa hinuha ko, sa tingin nila, tama ay mukhang nasusunod nila. At mukhang tama ang ginagawa nila, Kong. Halimbawa, oo. Yung, sino ba yung, yung kaibigan mo, si Benny Abante, nakita ko nag-appear doon. Benny Antiporda po. Benny Antiporda. Antiporda, Abante, congressman po. Okay, gawin natin halimbawa si Benny Antiporda. Bila ka po naawa kakapon. Ano nga sa gawin natin halimbawa? Opo. Ano yung tinanong sa kanya? Ang tinanong sa kanya kung totoo ba yung sinabi na ikaw ay involved dito sa smuggling ng droga. So sabi niya ay nabanggit yung pangalan mo. Hindi po kanya. Nagpaliwanag siya, di ba? Yes, katunayan yes. Anya, si Colonel Acerto, ni hindi anya nababanggit ang pangalan ko at niwala ako kini-clear sa... Ako, eh. Kini-clear ako eh. Hindi anya nakikita sa kanyang report at sa kanyang intelligence gathering si Benny Antiporda. Teka muna, bago na mangyari yun, ang katibayan po na hindi po totoo yan kasi po, yung dalawa pong witness, naglaban po yung kanilang ano. Magkaiba ng statement, Kaya kanya, ang aking pong pagkakaintindi dyan, ay talaga pong hindi po ako involved. Opo. May sumagot ngayon. Yun nga. Yun, nako. Pasigaw pa eh. Ito yung nakakatawa dyan eh. Mm. Oo. Merong isa dyan na kapag nagtanong, palaging galit. Mm-hmm. Yan ay kapagkakaintindi mo. Oo nga. Oo. Si Paduano yan. Bakit daw? Meron bang ganun? Hindi. Yung judge ba gagawin sa'yo yan? Ang judge palagi lang nakikinig yan. Ang naglalaban, yung dalawang abogado. Isang prosecution, isang defense. Yes. Pero yung judge, palagi siyang nakahawak doon sa cold neutrality.
of an impartial judge. Ngayon, sabi niya, yan ang pagkakaintindi mo. Opo, tama. But it does not follow. Hindi yan ang totoo. Yan ang sinabi niya. Hindi lang sumagot yung Benny. Mahimik talaga. Mabait nga si Benny kong eh. Mabait. Oh, kung ikaw si Benny Antiporda. Halimbawa ako si Benny Abante. Si Benny, si Ginong ano, Karamps. Sino ba yung si Karamps. Si Karamps. Halimbawa, sinabi niya. Yan ang naing pagkakaintindi mo, pero mali ang pagkakaintindi mo sapagkat hindi yan ang totoo. Sabi niya, ba't niyo po nasabi? Ano po pala ang totoo? Ayun ah. Paano mo nalaman kung ano yung totoo? Paano mo nasabi? Dapat, diba? Yan yung sinasabi natin eh. Nasaan? Kaya nga sabi ni, ng abogado ni, ano, ni Pangulong Duterte. Ako po ay nagdududa na sa inyo eh. Kung kayo po ay meron pang integridad, independence, or probity para magsagawa ng legislative inquiry. Una, pasigaw-sigaw kayo. Kawawa yung mga tao. Hindi po, unang-una, hindi nyo gawain yan. Pangalawa, wala kayong kakayahan para gawin ninyo yan. Bakit? Yung apat na chairman ng committee na yan, walang isa, walang abogado yan, kahit isa yan. Yun na nga po, Kong. Nagkataon nga ganun. Meron bang makakapag cross-examine doon sa kanilang mga pinagtatanong? Well, ang ilang miyembro so, lang po. So, paano lilitaw yung kabilang panig? So, walang due process eh. Walang due process eh. Eh, kasi nga naman, kung layo rin talaga nun, gumawa in aid of legislation, kasi kung due process ang hinahanap natin doon, eh, di dapat sa proper court na natin dinidinig ito, di ba? Yun na nga yung sinasabi natin. Ang gawain mo lang, limitado in aid of legislation. Hindi ba nakagawa na sila ng ano eh? Ang pagkakaalam ko, nakagawa na sila ng isang butas eh. Mayroon na po yung ipahinto ang lahat ng POGO operasyon sa Pilipinas. Hindi lamang yun. Mayroon silang House Bill 10986. Anong isang araw? Extrajudicial killings. Oho. Ngayon, naipile nila ito noong October 11, 2024. Mm-hmm. O, edi tapos na. Opo. Mayroon ng... Huwag na natin munang pasadahan itong House Bill 10986 sapagkat maraming problema itong ginawa nilang batas. Hindi ito yung panahon para atakihin natin, pero isang episode ito eh. Tama po. O baka dalawang episode ito eh. Mahaba-haba yan, oo. Pero kung totoong ang gawain nila is in aid of legislation, tapos na eh. Meron na legislation eh. Kaya nga. Tayo mo pang tumigil. Oh, yun na eh. Gusto pang magpapasikat. Tapos na eh. Ni Abante. Ay mukhang... Bakit tinanong na naman yung ano yung driver ng dating... Driver na naman. Si Bonaventura. Halos lahat na. Wala silang nakuha dun sa tao. Hindi magaling sumagot. Malinaw pa nga na napakita niyang napakabait ng Pangulong Duterte. Ngayon, nasipayo ata yung abogado. Si... Congresswoman Luis Troya tayo. Tontuwa ako eh. Ngayon, ang ginawa niya, dahil sa wala siya nakuha eh, zero. Opo. O edi ka, dahil sa napakabait eh ka ni Pangulong Duterte, ikaw ay bilib na bilib dyan. Opo naman, sabi niya. Opo. kung halimbawa, bibigyan mo ng grade si Pangulong Duterte. Opo. Between 1 and 10. 10 being the highest. The highest. Opo. Oh. Anong grado yung bibigay mo? 10 po. Talagang bilib ka, ha? Oo. Di pati buhay mo nga niya, eh. Ibibigay mo sa kanya dahil bilib ka sa kanya. Aha. Opo. Di pwede ka rin magsinungaling ka niya. Yun ang kanyang conclusion, ha? kasi in English niya, eh. Uh-huh. So you can also... do some misrepresentation before this committee. Only to save him. Yes, ma'am, sabi naman nung isa, no? Alam mo, kung yun ay nasa tunay na korte, doon pa lamang sa ano niyang... Opo. Between one and other, yung defense counsel, eh... Nakaharang agad yun. Your Honor. Your Honor, objection. Yes. What is the objection? Sabi ng judge, ano? It is irrelevant, it is impertinent, no basis, Your Honor.
Titigil yun. Tama. Sustain. Sabi ng judge. Wala na connection eh. Wala na connection eh. Ang mga tanong sa kwad ko. Doon, paglalaruan ka ng abogado, walang connection eh. Kaya ngayon, kung itataas natin ang kung palalaliman natin ito, yung pinag-uusapan ay logic, halimbawa, palacios yung premise niya. Walang connection yung pagsisinungaling at saka yung... pwede niya sabihin eh. yung police, halimbawa, kung makikipag-pilosopuhan siya dun sa abogada, Your Honor, di ko na po kailangan magsinungaling para iligtas si Pangulo. Sapagkat totoo po yung sinasabi ko lahat. Ngayon, kung halimbawa po, may humahanap sa kanya, halimbawa, alam ko, babarilin siya, alam ko kung nasaan siya, magsisinungaling po ako talaga. So, depende po eh. Depende sa sitwasyon. Depende po sa sitwasyon eh. Pero ikukunek mo yung paghanga ko sa kanya at pagsisinungaling ko dito sa Quadcom, wala pong relasyon yun eh. Either pumasok ka doon sa mga tinatawag na mga... Opo. Yung tinatawag na false dilemma policy, meron kang bandwagon policy, meron kang slippery slope policy. Pero malalim na ito. Medyo malalim na talakayan na hindi na, hindi na dapat ginagamit itong mga ito. Pero gagamit sila ng mga ganon para lang lituhin. Dahil wala siyang nakuha eh. Zero eh. Eh, ang malungkot kasi doon ko... Itatanong natin sa publiko ngayon. Digo, ang malungkot... Baka tayo mapalayo. Dagdag ko lang ko, ang malungkot kasi doon sa punto na yan, wala namang defense lawyer, tsaka bawal mag-ano eh. Bawal mo mag-coach eh. Sumagot yung abogado ayaw ng mga witnesses eh. Wala nga due process eh. Hindi magbulong bawal eh. Ilang beses na nating pinag-usapan sa programa ito, hindi korte ang Quadcom. Opo. Nagkukunwari lang sila na korte. Ipagpalagay natin korte sila, hindi qualified na judge yung apat. Opo, kaya wala tayong makukuha rito eh. Hindi abogado. Una, hindi korte. Nagkunwang korte, wala namang qualified na judge. So ano gagawin natin? Nako. Eh kaya pala ganun kung umasta si... So paano magruruling yung... halimbawa, merong nag-motion. Paano magruruling yung isa? Well, ang batayan lang nila lagi yung kanilang rules kong, ano ha? Doon sa rules ng umiiral sa Quadcom. Rules nila yung pag-contempt, pananakot. Ayun ang kanilang lagi minam... Kaya nga nagtataka ko, Kong, doon sa mga laging statement ni Congressman Paduano na ang panakot niya lagi, magsalita ka ng totoo, ipakukontempt kita. At yun saka eh. Yung driver mismo sa panakot ng contempt. Magsalita ka ng totoo, baka hindi ka na makauwi. Di ba yung ganun double? Ano ibig sabihin? Kaya nga, isa sa dahilan na... ginamit ng dating Pangulo sa pamamagitan ng kanyang abogado sa pagtanggi niya na dumalo sa Quadcom ay ito. Duterte noted how the Quadcom tried to persuade, if not unduly pressure, resource persons to admit matters under oath that they lack knowledge of. Ibig sabihin kahit wala silang kakaalaman doon. Opo. Merong undue pressure, sabi niya, kung hindi man pinipersuade, or worse, unduly induce them to say something not true. Ito yung subornation, di ba? Opo, subornation. That cast doubts on the Quadcom's integrity and impartiality. Totoo naman yun eh. Ba't kinakailangan magkaroon ng pilitan doon? Kaya nga. Kapag ka nagpaliwanag ka, tinatakot pa. Tama. Mali ang paliwanag. Parang sila lagi ang matang tama. Yan ang pagkakaintindi mo. Si Benny Antiporda naman, bigla na lang tumahimik. Tumahimik nga. Yan ang pagkakaintindi mo. Pero hindi yan ang totoo. Kung ako siguro yun. Yan po yung totoo, Iron. Ipaliwanag yung saan. Paano mo nalaman na yan ang totoo? Yan lang, bias na bias ka na eh. Hindi kailanman mangyayari sa korte yun. Sapagat merong due process sa korte. Dito hindi ka man lang makasagot eh. Kapag ikaw ay sumagot at tinamaan ang kanilang kanyang ere. Kukulong kita. Meron bang ganito? Nagsisinungaling ka. Hindi yung kasangayon sa alam ko. Pero ang tanong ko doon, kung gano'n na ang asta ng mga miyembro ng Quadcom, bakit pinapayagan ng chairman? Di ba dapat nagru-ruling ang chairman doon? Your Honor, hindi tamang aktwasyon yung... Puro nga sila chairman eh. Paano siya magru-ruling?
Oh. Iisa nga lang yung punteriya. Oh. Iisa yung direksyon. Iisa yung script. Oh. Oo. Correct. Alam naman maglaban-laban yung apat na yun. Iisa ang script ng mga quadcom. Kaya ka, merong kanya-kanyang kaisipan sila na kapag kamali ang ginagawa ng kasama niya, itama niya bilang chairman ng komite. Ah, hindi. Pare-pareho silang chairman dun eh. Pare-pare yung chairman. Pare-pare lang tayong chairman dito. Ah. Ay, di ba gano'n kung minsan nagkakaaway-away sila? Oo, po, nagsasagutan din sila. Teka muna, ako muna nga niya. O, di ba? Oo. Pero ang tanong puro dito chairman, ngayon, paano ito, Matt? Well, hindi ko masasabing, paano ito resolbahin? Sinong pipigil sa kanila? Oo, na sana maitama. Maitama yung kanilang direksyon. Well, hindi tayo tutol doon sa kanilang hindi na dapat yung dapat huminto na lang sila sapagkat may sinasabi pa yung ating binabanggit na Bengson versus Senate. At meron siyang kinota okay. Jurisdiction. Anyway, yun lang. Ah? Ang masasabi ko sa inyo mga quadcom, mahiya-hiya na kayo. Ha? Lahat ng mga investigasyon ninyo, pinapahiya na kayo ni Congressman Marcolita. Kasamahan niyo ito diyan sa House of Representatives. Pero pinapahiya na kayo na mga wala kayong alam. Ha? Umasta kayong korte. Iisa ang script ninyo. Puro kayo chairman. Di ba kayo nahiya? Ah, si Congressman Marcolita binubuking kayo. Ah? Dahil yung pagpatakbo ninyo sa mga investigasyon ninyo ay hindi tama. Ah? Puro kasi kayo nagpapasikat. Kaya binubuking na kayo, pinapahiya na kayo. Ah? Mismo kasamahan ninyo. 'Di ba kayo nahihiya? Ikaw Congressman Dan Abante, ah, mukhang manyakis. At itong isang si Mr. Contempt na paduanong matandang paduano na NPA pala. Ha? At saka itong nagpapasikat na sabi pa ni Maharlika bold star daw pala yung si Dan Fernandez. Ha? Ano sabi ni Congressman Marcolita? Ni isa sa kanila hindi mga abogado yan. Umaastang korte. Nakakahiya kayo mga quadco, pinapahiya na kayo ni Marcolita, tumigil na kayo sa mga pag-iimbestiga ninyo. Kung mayroon kayong matibay na ebidensya laban kay PRRD, kasuhan nyo na, yun ang sabi ni Marcolita. Ah, idaan nyo na sa korte, sa totoong Supreme Court, hindi sa inyo. Tigil nyo na yung investigasyon ninyo dahil wala daw kayong direction. Iisa lang ang script ninyong sinusunod ninyo. Nakakahiya. Sobrang kapal na ng mga mukha ninyo, ano, mga tuwadkum. Ah, kahit binubuking na kayo ni Congressman Marcolita, hindi pa kayo nahihiya. Hindi na kayo natatamaan yung mga pagmumukha ninyo. Sobrang kapal nyo na. Walang hiya kayo.